Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat, mga followers natin sa ating programa. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po ang inyong lingkod sa aking mission to help restore the health of people. Hello dyan sa aking batchmate, Brother Peewee. Umusta na, Pius? Dyan sa Sorsogon. Sana okay lang kayo. Okay, so tayo po ay mapapakinggan sa 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, of course sa DCGB Legazpi, at tayo po ay mapapanood din syempre sa Facebook ng Cool Radio in Daet, and of course sa CMD Bicol sa Facebook Live ng DCGB. So kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Nako, katatapos lang natin ang event natin dyan sa Naga City. Maraming salamat po sa mga nag-attend ng ating year-end event dyan sa Big's Diner in Naga City. At mamaya, i-announce ko rin yung dito dyan sa Camarines Norte at dito syempre sa Legazpi City. So kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. So ano pa po ang iniintay natin? So amazing ang ating product na kahit sa COVID-19 ay tumulong talaga yung ating produkto. O sa ngayon na medyo lumuluwag po ang ating mga boundaries, ang ating paligid, pero andyan pa rin si COVID. Mag-iingat po tayo dahil kahit tayo ay nabakunahan na, it's really not a guarantee na hindi na tayo basta-basta ma-COVID, mahagip ng COVID. So anong dapat gawin is to follow the health protocol. Masanay na tayo na ganun talaga. Masanay tayo na ganun talaga, laging nakatakip ang ating ilong at bibig, diba? Lalo pag nandyan tayo sa labas. We need to protect ourselves. We need to protect our families. Magkatulungan na po tayo, okay? Kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-9040-717. 0939-904-0717. At kumusta kaya dyan? Ano ba to? Ba't hindi ko ma-open yung aking smartphone? Oo, kumusta kaya dyan sa area ng Camarines Norte? Message po kayo kung naka-hook up na ang Cool Radio and of course ang OK FM in Daet Camarines Norte. Kasi meron tayong mga importanteng announcement na kailangang malaman dyan sa 3 radio station natin dyan sa Camarines Norte. O kung may tatanong, kung open daw ba ang office ngayong Sunday dito sa Legazpi? Yes po. And of course, diyan sa area ng Labo, andyan naman stayan po yung mga tao natin. And of course, sa Daet ay naman po tayo. Andyan naman si Sir Boyd. If ever may number po kayo sa kanya. Opo, okay. So sabi ni Ma'am Angie Padilla, thank you ma'am, OK FM, naka-hook up now. Oo, thank you po. Ano ka itong tumatawag? Hello po, good morning.
Ayan, naririnig ko. Thank you po, thank you. Oo. Yung mga gusto magtanong, text lang. Text lang muna ha. Wag na muna mag-ring sa akin. Ang aking text hotline, it's 0939 9040717 0939 9040717. At ito, announcement ha. Dalawang ulit natin kasi ang inyong lingkod, seryoso po kami sa aming misyon to help restore the health of people. Oo, meron tayong event dyan. Invite ko po ang mga taga Camarines Norte. Opo, year-end distributors event gagawin natin. Magkita-kits tayo mga taga Camarines Norte. Andyan uli ako sa inyo to support your activities. December 11, 9:30 at Giselle's Garden and Tourist Inn. That is December 11. Magkita-kits po tayo mga taga Daet. And of course, December 12, doon naman tayo sa Labo. Hills and Garden. 9:30 din po. And of course, hello kay Ma'am Ginaline and Ma'am Sheila dyan sa area ng Camarines Norte. Of course, December 14, doon tayo sa Santa Elena. Opo, and what's for the opening of CMD Center in Paracale o yung mga taga Paracale? We will open December 15. Magkakaroon kaagad natin tayo ng health orientation dyan mismo sa CMD Center in Paracale. Opo, open tayo ng 15. Andyan ako sa inyo to support your group and of course, magkita-kits tayo mga taga Paracale. Initial na event is we will have our health orientation para sa mga taga Paracale and of course, my health check-up na po kaagad dyan. We will use our health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan, ha? Opo, kami ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, sa mga taga-Albay, ito yung ating event na inaabang-abangan ninyo. Same event gagawin sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi, 9:30 a.m. 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo dito maka-attend sa mga event na to? Simple lang po. Bili lang kayo ng isang 30 ml ACI CMD retail price kasi with lunch na po yan. And may raffle ticket tayo, may mga promo tayo. You can avail the promo. And of course, may door gift, syempre. Marami kayong matututunan sa gagawin natin na update sa inyo. Dahil kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, sa mga listeners natin. Opo, sa mga listeners natin, we need distributors, we need retailers, we need business partner. Kailangan lang talagang be a member at i-share namin sa inyo the business side of Health Code International. Na ang aming company is 17 years na po ngayon. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. And of course, for those people na ginawa ang negosyo, tumulong sa mga tao by spreading the good news. Marami ngayon, ordinary people now earning extraordinary income. Diba? Kami mga ordinary people po kami. Opo, dahil sineryoso namin ang negosyo ni Health Code, ayan, binless talaga tayo ni Lord. Hindi tayo pinabayaan na kahit na andyan sa COVID, na akala ko nga ay babagsak yung ating negosyo, katulad ng mga ibang negosyo na naapektuhan. But tayo talaga pinrotektahan ni Lord ang ating company, ang ating mga produkto, and of course, yung mga center natin. Diba? Mas lalong nakilala ng mga tao yung ating mga produkto, especially the Power Trio. Hello kay Sir Boyd Ebdani, dyan ang ating stockist sa area ng Daet, Camarines Norte. Okay, so, yan muna ang initial announcement natin. Ulitin ko lang, kung may gusto magtanong, ito yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717
17. Sabi ni Ma'am Sheila, mga taga Paracale, ang magiging address natin dyan, Purok 1. CMD Center in Paracale, Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front of Tugos Elementary School. Oy, nako, excited na ako na mag-open tayo dyan sa Paracale. Mission to help people. And of course, we need additional, mga taga Camarines Norte, we need additional staff, office staff. Okay lang sa amin ang high school graduate po. High school graduate, mas preferably babae. And of course, anyway, you will undergo training or submit your resume with valid photocopy of your valid ID and 1 copy of 2x2 picture. I-submit nyo dyan either sa CMD office in Labo or CMD office in Daet. Kasi pagdating ko dyan, titingnan ko yun. Mag-i-interview tayo. I-interview ko kayo. Ay dahil kami seryoso. Mga taga Camarines Norte, seryoso ang aming grupo. Makatulong sa pamilya na gustong mag-join sa aming business. But we need ayan, madalas sabihin ko sa mga tinutulungan natin, we need kailangan natin yung pagiging, honest, honesty, commitment, and loyalty. We will help you for those people na gustong umasenso, maraming nag-a-apply pa abroad para lang umasenso. I tell you people, there is hope in the Philippines. Tingnan muna natin kasi may mga tao tayo na syempre tinulungan, pero in the end, iba yung kanilang intention. So, sa mga magjo-join sa amin, kami po seryoso sa aming misyon, makatulong. Ang puhunan nyo lang is, honesty, commitment, and loyalty. Kami po ay ready na tulungan kayo, turuan kayo, paano aasenso nandito tayo sa Pilipinas. Kaya sa mga taga Camarines Norte, submit na po kaagad. Kasi kokolektahin ko yan pagdating ko dyan. Titingnan ko kung sino yung pwede natin kunin, dagdag na office staff. Okay, so ayan muna ang ating announcement. Sabi dito, ayan mga taga Paracale, ayan ang office ninyo. Nagre-ready na si Ma'am Sheila para sa opening natin dyan. Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, harapan ng Tugos Elementary School. So, gagawin na natin na health orientation that will be on December 15 and diretso ng check-up para sa inyo, mga taga Paracale. I'm excited sa gagawin natin na opening at maraming salamat sa team ng Camarines Norte. Na headed by Ma'am Sheila, Sheila Miranda, Abilionar, bago na kasi nag-asawa na si Ma'am Sheila, and Sir Boyd Ebdani. Salamat sa inyong cooperation, sa inyong support para mapalago natin ang team ng HCI-BIS in Camarines Norte. Okay? So, sabi dito, wait lang. Good morning. Okay po ba na mag-take ng CMD ang may iniinom na Flanax gamot sa arthritis? Ay nako. Ito sabihin ko, sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, anuman po ang inyong mga problema sa kalusugan mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Power Trio, pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice yan. Hello kay Ma'am Jocelyn Mojica and Ma'am Nelia Pintor is watching. Ito kasi, alam nyo po, yung iniinom mong yan na gamot, pain reliever lang yan. Ang kailangang ma-address kasi dito sa atin, paano natin minamanage ang health ng tao? Hindi yung malulung ka sa kainom ng gamot. Hindi yung malulung ka sa kainom ng mga pain reliever. Nakatulad ko noon, na ang pain reliever ko noon, umaga at gabi. Salamat sa Diyos. Wala nang mga gamot ngayon. Wala na rin mga antibiotic dahil grabe talaga yung pinagdaanan ko rin. Natuto ang inyong lingkod. Tandaan, ang sakit ng tao, 20% genetic,
genetic and 80% lifestyle. So, ano man yung health problem na pinagdadaanan natin ngayon is the result of your lifestyle 5 to 20 years ago. Kami po, yung lifestyle namin, yung bakit bumagsak yung health namin because of the lifestyle. 15 years na yung lifestyle namin ng mga processed foods, carbonated drinks, kulang sa tulog, o di ba? Yung mga paggamit ng mga pampasarap, sila rin. Kapag naimbakan ka ng mga toxins sa katawan, you will never experience normal healing. Kaya nga baga may kasabihan, life begins at 40. Yung pala minsan kalokohan yun. Ako yung masakit ko, I was 38. 38, healthy ako lumaki, I tell you people. Healthy ako lumaki, bakit at age 38 nag-uumpisa na yung mga pain, migraine. Pag tayong Pilipino, pag kayang tiisin, tiis-tiis lang. Darating ang time, hindi mo na kayang tiisin. O, di ba? Hindi mo kaya nalulung ako kainom ng mga gamot, ng mga pain reliever, umaga at gabi. Ay, grabe yung pinagdaanan ng inyong lingkod. But salamat sa Diyos, eto ngayon, 17 years. Di ba? Madalas sabihin ko yan, when I was 43, feeling ka I was on my 60s already. Di ba? Taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba talaga ako? Yung mga pain reliever, yes, na-relieve lang ako pansamantala, panandal. Later on, wala na naman. Kaya, ang dumating ang time na inom ko talaga ng pain reliever, umaga at gabi po. Ay, grabe. Para kung drug addict, ano? Tapos yung gamot ko sa sinusitis, araw-araw yung atake. Yung aking migraine, na akala ko may cancer ako sa ulo. Di ba? Frozen shoulder, sakit ng balakang, leg cramps. Nagnanam yung aking mga kamay, insomnia. Ganyan ako before. That was 17 years ago na ako nasira din ng maling lifestyle. Malay ko, masarap baga. Masarap yung mga pagkain, di ba? But this time, natuto tayong bumalik sa mga natural. Kaya ang ginagawa natin dito, you have to check and correct your lifestyle. Check and correct your lifestyle. Ano yung mga causes? Bakit bumagsak yung health ninyo? At dito natin yan, yun ang ginagawa natin sa mga CMD Center. And of course, gumamit ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, that's really a perfect combination of CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. May mga nagtatanong, alin ba madam ang magaling? Ang mas magaling sa product? Oo. Ito, nasagot ko na to itong 988 pain reliever po yan. Ito, good pwede po ba mag-apply ng sa 53 years old sa office staff? Taga saan po kayo? Medyo, actually, ang mas gusto sana natin ngayon is yung younger generation. Opo. Sa tingin mo ba, ikaw, taga saan ka po? Oo. Kasi ang kailangan lang namin ay high school graduate po. Kasi medyo, ako ngayon sa mga college graduate, kasi ang tataas ng tingin nila sa sarili nila. Opo. But yung mga high school graduate, pag tinrain mo yan, nako, minsan mas magagaling pa kesa college graduate. Taga saan ba tong gusto mag-apply, ha? And of course pala dito sa Legazpi, baka may gustong pumasok na kasambahay. Babae po. Okay lang 18 years old din na babae single. Opo, kasi gusto namin ay stay in, di ba? Dito sa Legazpi po 'yan. Pwede kayong mag-message sa akin. Mag-submit kayo ng resume nyo rin dito sa CMD office in Legazpi City. Okay? So, ano ba ito? Dait po, ma'am. High school graduate po. May asawa, wala. Di ba? Kasi minsan yung asawa, nagiging sagabal sa mga plano. Di ba? Daga-dait siya, high school graduate. 53 years old. Sa edad mo kasi, medyo, na ako. Pero ang tanong, healthy ka pa ba? Kasi ang kailangan ko, babae ba? Yun mo sa akin, babae, may asawa, may mga pabigat sa buhay, o kaya yung pwede ba stay in? Kasi ang kailangan natin pwedeng stay in. Unang-una, stay in sa CMD office in Labo. Opo. Yun ang kailangan ko. Para may mas malakas yung Labo center natin.
Mag-apply lang po kasi we need siguro mga 2 o 3. Depende. Pero ano ko po yan. I-evaluate. Kasi medyo iba na yung pakiramdam ko ngayon sa mga pag-hire ng mga tao na later on mga matigas ang ulo. Di ba? So anyway, sa mga listeners natin, kung may mga health problems, magpa-check up po kayo. Opo. Sa mga CMD Center, we have, ito pakinggan nyo na lang. When was the last time you had a health check-up? Last year, last month, last week, or never? Health check-up is the key to knowing your health status. So you should avail this. Know the cause of your sickness. Prevention is always better than cure. So we have this health analyzer. It's 1 minute German technology, complete with more than 30 laboratory results, with comparative reports and experts' advice, accurate, practical, and simple, fast and easy, economical, painless, no needles, hindi kayo tutusukan po, no radiation, no blood drawn. Be aware of your health. Health is wealth, tama ba? Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. The best doctor to yourself is you. At kung magtatanong kayo, gaano ka-accurate ang ating health analyzer? It's 99.9% accurate. Hindi kailangang gumastos ng napakalaki para dito sa problemang ito. Oo, may nagtatanong sa akin, kasi marami mga, sabi nga, life begins at 40. Di ba yung mga kalalakihan dyan na, mga kalalakihan, lalo nang mabisyo kayo. Oo, pwede daw ba yun sa erectile dysfunction ang ating product? Ay nako, buti nakikinig ka. Oo, yes. At ang kagandahan po, kasi ito tandaan po, we will check and correct your lifestyle. At yan nga, we will really recommend the Power Trio and experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. O, diba? Kaya mga kalalakihan, oy nako, hindi nyo kailangan yung mga bayan na mga na pwede magkaroon ng side effect. Opo, yung mga iniinom-inom ninyo na para lang kayo, feeling young, o diba? Oo, go for Power Trio. I-address yung mga health problems nindo and you will experience 15 to 20 years younger na pakiramdam. Pati yung erectile dysfunction nyo ay masasagot po yan. Naalala ko tuloy, ito yan na. Kwentuhan ko kayo para hindi stressful ha. Okay, painom mo na ng tubig. Hindi ko lang kasi yun nakuhanan ng interview kasi noon pa yan, okay? Isang taga Pilar Sorsogon. Pumunta dito yung taga Pilar Sorsogon. Isang kapitan sa barangay. Hindi kapitan sa barko, kapitan sa barangay. Inaalalayan ng 2 alalay niya. Kasi yung office ko po sa Legazpi is nasa 2nd floor. Ngayon sabi niya, matutulungan ba? Dala-dala yung mga gamot. Ang dami niyang iniinom na gamot kasi pala siya ay asthmatic. Umano siya. Kinatandaan mula pagkabata, asthmatic siya. Tumanda na, asthmatic pa rin. So, ang daming iniinom na gamot hanggang sa wala ng silbi yung mga gamot na iniinom niya. Kaya sabi niya, wala ng silbi yung mga gamot na binibigay sa kanya sa barangay. Ang dami po. Kasi noon, yung time na libre pa po yung gamot sa barangay, ay hingi siya ng hingi. Kasi kapitan nga. Alagang mga gamot. Oo, asthmatic kasi. At saka sinabihan na rin siya na lifetime yung gamutan. So, sabi ko sa kanya, ayan alam niyo po ito, picturein niyo na lang yung mga around nasa 60s na siya noon. Sobrang payat, maputla. Oo, parang iba na talaga, parang itsurang hindi na masyadong nakakatulog. So, pag nakatayo, parang akala mo lasing, yung matutumba. Akala ko nga lasing, 9 o'clock in the morning. Sabi ko, to si tatay, umagang-umaga, lasing na. Yun pala po, wala na siyang balanse.
Kaya pag pinatayo mo, kaya pala inaalalayan ng dalawa, paakyat dito sa aking office, dahil wala na siyang balanse, mahina po. Ngayon, sabi ko, ito tatay ang inumin mo. Sabi ng mga alalay, binigyan ako ng sign na isulat ko daw dahil hindi ako naririnig. Akalain mo yun sa kainom ng mga gamot. Pati pandinig, wala na. O di sige, sulat ng instruction paano gagamitin yung ating product. Alam niyo po, after a month or 2 months, bumalik, wala nang kasamang alalay. Sabi niya, Madam, magaling talaga ang produkto mo. Sabi ko, paano mo nasabi, tatay? O di ba, noon nang pumunta ako dito sa office mo, may alalay ako. O, sabi ko, oo nga, asa na yung alalay mo? Hindi na niya kailangan. At natutuwa ako, nagbago yung aura niya, tumaba-taba, yung lating maputla, napayat, at saka nagpipinkis-pinkis talaga yung kanyang mukha. Masaya, sabi niya, yung itsura niya. Sabi ko, nasa na yung alalay mo? Hindi na raw niya kailangan. Oh, grabe. Akalain mo, tandaan mo, kinatandaan niya. Mula pag young, at a very young age, asthmatic na, nung nagkita kami, nasa 60 plus na po. Yung kapitan na yun, yan, taga Pilar, Sorsogon. So, sabi ko, tatay, paano mo nasabing magaling? Oh, eto yon, sabi niya, alam mo, di ba? Yan, yun na. Unang-una, nawala na yung kanyang alalay. Kasi na-restore yung health. Sabi niya, yung mga gamot na dala-dala ko noon, sinunog ko. Sa galit daw niya, sinunog niya yung mga gamot. Opo, at yung product na lang natin yung iniinom niya. Sabi niya, isang nangyari ha. Sabi niya, naamoy ko yung mga damit ko. Kasi ako, sabi niya, babad sa gamot yung katawan ko. Yung mga damit ko pala, mabaho, nakakahiya sa labandera. O, diba, iniipon niya yung mga damit niya. Tapos mismo siya, naamoy niya yung mga damit. Ibig sabihin, before pala, wala na siyang pang-amoy. O, diba, bumalik yung pang-amoy nang tinanggal niya yung mga damit. Ay, ng mga gamot niya. Okay. Next na nangyari, eto yan ha. Sabi niya, dati lagi ko inaaway yung asawa ko na hindi ka na masarap magluto. O, anong ginagawa ng asawa? Dinadagdagan ng pampasarap. Lalo siyang nadadamage kasi may mga po iyan, may mga artificial, 'di ba? May mga chemicals. O, tandaan na pagkargado ang katawan mo ng toxins, ng mga chemicals, you will never experience normal healing. So, sabi niya, masarap pa pala magluto si Mrs. Ibig sabihin, matagal na pala po siyang walang panglasa. Bumalik yung panglasa. Okay? Ang sumunod niya, madam, hindi naman daw sa pagiging bastos. Sabi niya, dati anya talaga matagal na wala na talagang plug ceremony. Wala na daw talagang plug ceremony. Opo. Ngayon, madam, araw-araw nagpa-plug ceremony na uli. Ibig sabihin, makita mo yung pagbabago ha. Sa kanyang buhay na taking our product, unti-unti na ilalaglag niya yung mga matagal niyang iniinom na gamot. That's how amazing is our Power Trio. Kasi tandaan po natin, ang katawan natin may kakayahan mag-repair. Kailangan lang talagang ibigay natin sa katawan natin yung kailangan. Anong gagawin yan? DNA, yung product natin. Detox, tanggalin yung mga toxins sa katawan natin. Nourishment, ino-nourish yung katawan natin. Mga nutrition kasi ang ating Power Trio. And of course, A is activation ng ating 100 trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na magiging healthy ka. Hello kay Ma'am Edna Donato. Good morning, Madam. So good AM po. Saan po ang client sa Daet? Madali niyong mahanap po dyan sa Daet, malapit sa Jocel's Garden and Tourist Inn. O doon naman sa Labo, nandyan po tayo beside Lisaso Hospital. Basta hanapin nyo, HCI CMD. O, diba? C, yung malaking C, kasi Cell Mineral Drops. Ang laki niya ng signage po nila, malapit sa Jocel's Garden and Tourist Inn. Kung saan tayo, doon din tayo sa malapit, mag-venue ng ating event, year-end event, ngayong December 11, 9:30, at Jocel's Garden. Napakalamit, ilang hakbang lang is CMD office. Okay?
Yung mga ano pala dyan, yung mga gustong magpa-check up, kung may dati na kayong mga laboratory results sa hospital, pwede nyong dalhin po dyan kay Sir Boyd Ebdani. Oo, magaling yan magbasa ng mga resulta because he is connected with DAET Laboratory. Taga-medical po, kaya alam na alam niya paano i-recommend yung ating Power Trio. Okay, so ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 9040717, 0939-904-0717. Itong nagaano na 53 years old, ang tanong ko muna sa'yo kung pwede kang stay in at healthy pa ba ang dating mo. Kasi ako, eto ngayon, 61 years old, healthy pa po ang inyong lingkod. Kasi syempre, harap ka sa mga tao na may mga health problems. Dapat healthy po tayo. Okay? So, don't worry about yung training kasi ang CMD offices magta-train po sa inyo. Very simple. Okay? So, ulitin ko lang sa mga ano natin ha. Sa mga listeners natin, take advantage po sa ikot ng inyong lingkod na maka-attend kayo. Bakit maganda mag-attend pala dito? Dito tuturuan namin kayo na maging doktor sa inyong mga sarili. Opo, the best doctor to yourself is you. Hindi naman natin pwedeng iasa lahat sa hospital ang ating mga health problems. Oo, marami natuto ngayon. Marunong na sila pangalagaan ng iyong mga health. Lalo na nandyan pa rin si COVID. O, diba? O, diba sinasabi ko yan? Our Power Trio, tried and tested. Kailangang alam ninyo. Importante yung kaalaman kasi yung iba, magte-take ng isang linggo, 2 linggo. O, tapos sabihin, ba't hindi pa ako gumagaling? Alam nyo po, hindi magic yung pag-restore ng health. It takes time. Merong mabilis na restore yung health. Meron namang matagal. Lalo na kung matagal na ang iyong sakit o kaya ikaw yung taong matagal nang umiinom ng mga gamot. Kailangan muna mag-detox. Tanggalin muna yung toxin sa inyong mga katawan para maging effective yung ating Power Trio. And of course, ano ba ito? Ayan, kung magtatanong kayo, alin ba dito? Alin ba talaga dito yung mas maganda? The best po, yung combination. Kasi iba ang gagawin ng minerals. Ang CMD or Cell Mineral Drops, yan ang gasolina ng katawan natin. Useless ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung kulang ka sa minerals. Na ang minerals na yan na supposedly nakukuha lang natin sa food and water that was before, hindi na po ngayon. So, supplement yourself with Cell Mineral Drops. More than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse po siya. And of course, kailangan mo yung ibang nutrisyon, which is makukuha mo sa ating CBF or Cell Bio Food. Lahat ng vitamins except vitamin D ay nasa CBF po natin. Opo, saka lalo yung mga B-complex, doon sa mga maedad na manhid na ang iyong mga kamay, ibang parte ng katawan mo, ang iyong mga paa, o diba? Nagre-reklamo na, may mga lagatok na sa mga joints mo, o diba? You need the perfect combination. And of course, the Supreme Juice. Kung kayo po ay umiinom ng mga juice na nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, ay naku, sayang ng hard-earned money ninyo. Go for Supreme Juice, natural fruits and vegetables in powder form. And good news, wala po siyang sugar. Opo, kaya kahit mga diabetiko ay pwedeng uminom ng ating Supreme Juice. O di ba, binawalan na kayo ng doktor na uminom ng mga juice. O siyempre, kailangan nyo vitamin C. Opo, ang bawal sa inyo, yan, carbonated drinks, saka yung mga artificial juice. But our Supreme Juice is natural fruits and vegetables in powder form. Kaya safe even sa mga children. Kasi wala po siyang sugar. Hindi siya pwedeng mag-cause ng tonsillitis. Opo. Opo. Lalo ngayon na andyan yung COVID, palakasin ang immune system, huwag pahinain ang immune system. Kaya kami dito, hindi na kami basta-basta takot sa COVID na yan. Pero mag-ingat po tayo kasi katulad ng sabi ng aking friend na nasa, siya ngayon, Dubai. Oo, nagpadala pa lang tayo ng isang box ng CMD and Supreme Juice sa Dubai. Opo.
nagwo-worry siya kasi, yan, siyempre, Pilipina, taga rito sa Albay, oo, naapektuhan na sila kasi lockdown na daw sa South Africa ba, Morocco and part ng Europe. So, nagkaroon ng restriction na naman sa incoming flights. Opo, sana wag maapektuhan yung incoming flights from the Philippines. Okay? So, ulitin ko lang sa mga listeners natin, text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ang ating power trio, kung magkano daw, 4,990. 4,990, power trio po yan. Pero ang halaga niyan is, nasa 6,000 ang laman. O gusto mong gawin pang membership, oo, pwede mo na rin gawin na membership yan. Gawin mo na 5,990. Walang lugi yan, ha? Kasi ang power trio natin, ang laman yan, dalawang 65 ml CMD, tatlong CBF at isang Supreme Juice. Opo, bali ang halaga ng laman yan is 6,000. Kaya gawin mo na 5,990, member ka na yan. Opo, member ka na yan, and next time you buy our product, ang laki po ng discount. Laki ng discount. At pwede mong gawin ang negosyo ni Health Code International. Tanong ko lang, magkano ang 60 ml? 65 ml po tayo, 1,180. Pero pag member kayo dito sa amin, malaki yung discount, 900 pesos. And by the way, sa mga mag-a-attend po dyan, sa ating year-end events, 600 pesos, may 30 ml CMD kayo, you can avail the promo. Opo, kasi ang magiging promo natin ay yung 65 ml sa lahat ng mga mag-a-attend, buy 3, instead of buy 5, get 1 free, that will be buy 3, get 1 free. The CBF, instead of buy 5, get 1 free, magiging buy 3, get 1 free. Pero yung free, ha, baliktaran yan. Kung kinuha nyo CMD, ang libre ay CBF. Yung kinuha mo CBF, ang libre niya CMD. May mga tanong na naman dyan. Madam, pwede ba puro na lang CMD? Ay, nako, wag na nga kayong makulit. Try the CBF and you will experience na iibang health po talaga. Kasi dati po, ignore ko yan na CBF kasi akala ko okay na ako sa CMD. Naku, nung na-try ko, na in love ako sa CBF. Why? Hindi ako magiging ganito. Oo, hindi ako, mas maganda, iba yung naging resulta ng pag-restore ng health ko nang kinombine ko yung tatlo. Huwag niyong ipagkait sa sarili mo ang ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam. O, it's a choice. Ano gusto nyong doon kayo sa mga iniinom nyo, nakatuto kayo sa mga iniinom nyong gamot na marami ngayon nagda-dialysis dahil overdose ng mga synthetic drugs. Tayo po ay natural. Opo, painom muna ng tubig po, ha? Okay. Oo, sabi dito, magandang umaga po. Magkano ang Power Trio, taga San Andres, Catanduanes? Oo, punta kayo dyan. May punta kayo dyan sa sa CMD office meron dyan sa San Andres. Mamaya abangan nyo po. Oo, kung gusto nyo, ang Power Trio kasi 4,990. Pero kung member kayo sa CMD, 3,990. Opo, naka-discount na. Yan, may tubig daw. Sabi daw, Jane Castillo, 55, tawig para kali, may sakit po ang asawa ko, may tubig, ang diabetes, high blood, at sa ngayon po ay namamaga ang katawan. Namaga po ang pas niya noong una, ngayon buong katawan na. Yan na nga yung sinasabi ko. How old na? 55 years old. Di ba ito yung mga example ng alagang synthetic na drugs? Nakakalungkot. Oo, kung may taga saan ka ba? Parakale. Opo, namamaga ang katawan. Oo. Yan. So, agapan nyo. May mga laboratory results ba? Ay dalhin nyo po sa CMD Center. Pag hindi kayang ibasahin nung at may magsisik yan, yung mga staff natin ay magsisik yan ng assistance sa mga experts natin, na mga doctor. O kaya yan, alam ko kayang-kaya yan dyan ni Sir Boyd, explain sa inyo ang
paano i-manage yung health. Oo, malaking tulong. Agapan mo kasi sa tuwing itong sabi mo namamaga na ang buong katawan hanggang mukha ay medyo malala na po yan ha. Pinaalagaan nyo ba yan sa mga synthetic na drugs? Kaya nga baga sinasabi, life begins at 40. Doon nag-umpisa yung isang gamot, naging 2, naging 3, naging 5. As you grow older, 10 klaseng gamot, iniinom araw-araw. Meron ba nagsabi, magaling na ako dahil 10 klaseng gamot ang iniinom ka araw-araw. Later on, anong mangyayari sa inyo? Bagsak kayo sa dialysis center. And dialysis is a death sentence. Opo. Habang may oras, bigyan ko kayo ng isang wait lang po ha. Anong folder to? Folder number 2. Number 2 ba? Oo. Folder number 2. Pakinggan nyo muna ha, Dr. Flores. Opo, Dr. Flores, para madagdagan yung kaalaman ninyo. Knowledge is power. 11. Ito yan. Pakinggan natin. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito kasama ka namin is dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. 4 po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yon. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nag-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot
Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free at ang importante lang po ay para maibigay namin yung instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product at saka kung ano maging member na lang sila. So sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct, kung baga makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na nakulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-anong mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, ang most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin ang strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD, pag binigay po
po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minamaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yon. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron yung spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po, ako 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. Oo, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero, lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Congratulations. Kasi, Pero, Doc, salamat at
grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? Sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao, ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po, just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora, itry ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo, malaking tulong sa kalusugan, malaking tulong din po ito sa financial. Ayan na, ang ganda ng kwento ni Dr. Dennis Flores, isa sa Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Itong nagtatanong na to, opo, saan? Venue sa Giselle's Garden. Oo, ulitin ko lang yung ibang mga announcement hindi ko mababanggit kasi maubos yung ating oras. Pero ito, yung ating mga events na gagawin natin. Year-end event, it's Health Symposium actually. Diyan, paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml HCI CMD at retail price. May lunch na po yan. Free lunch, tapos may door gift kayo. Meron kayong chance na mag-avail ng ating mga promo. Opo. December 11, magkita-kits tayo. 9:30, Giselle's Garden and Tourist Inn. Diyan sa Barangay 7, Daet, Camarines Norte. December 12, Hills and Garden, Labo, Camarines Norte, 9:30 po. And Santa Elena, Camarines Norte on December 14. Opening ng CMD Center ng Paracale, that is December 15. Event natin dito sa Legazpi, December 18. 4th floor, LCC Legazpi. Sa food court po yan. At ito yung ating mga center. Yung iba, pasensya na, hindi ko mababanggit kasi paubos yung ating oras. Ang magiging office natin dyan sa Paracale, hanapin lang HCI CMD office, Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, harapan ng Tugos Elementary School. Opening dyan ng December 15. And CMD Center sa Panganiban, Purok 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban. CMD office at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner, Lapag Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa 70 Adventist Church. Susan Korea Abai, Susan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And of course, sa area ng Camarines Sur, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur, Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan. Sa Durtro Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, atap JC Marketing. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Also, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Of course, yung aking office dito sa Legazpi, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Yung iba hindi ko na mababanggit kasi paubos yung ating oras. Pero what's important now is makuha nyo yung aking text hotline so that kung ano man yung mga kailangan ninyong malaman, pwede kayong mag-text sa akin. Good AM, kailan po meron free check-up? Hindi po libre yung check-up. Oo, 150 lang. Very minimal kasi syempre,
ginagastosan natin yung ating mga staff at ating mga kailangan natin. 150 lang po. Monday to Saturday, 9 a.m. to 5:30 p.m. Ganon. Monday to Saturday po yan. Oo. Yan po ang ano natin. Si Sergio As Loyola, kailangan mo yung ibang testimony. Request mo na lang, i-email sa'yo. Mag-request ka kay Nurse Earl para ma-email. Hindi pwedeng ipadala sa ano kasi mahaba yun. Opo, hindi sa messenger, sa ano po, email. Oo, mahirap mag-send sa ano. So, ayan, sa lahat ng mga nakikinig sa atin, of course, maraming salamat. Seryoso kami na makatulong sa aming misyon to help restore the health of people and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. At sana makatulong din sa mga maraming taong naghahangad na sana umasenso kahit nandito tayo sa Pilipinas. Tried and tested ang ating mga product, ang ating company. Marami na sa ngayon, ordinary people now earning extraordinary income. Sa susunod pala, itatry ko, doon ako magpa-Facebook Live sa HCI CMD Bicol, MW Marketing. HCI CMD Bicol, MW Marketing. Doon na ang iyong lingkod magpa-Facebook Live. Request ng iba. Maraming salamat. God bless everyone. Abang uli kayo sa susunod nating program. Actually, dito sa DCGB Legazpi, meron ako Monday to Thursday, 6:30 to 7. Opo, meron naman dyan sa area ng Daet, Cool Radio and 89.1. Hanapin nyo yan, merong 10 o'clock, merong 11 o'clock. Para alam ko, 10 o'clock yata sa OKFM, 11 naman sa Cool Radio, and sa radyo natin, 12 noon, dyan sa Paracale, 12 noon to 12:30. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.